mga kabsat, welcome back to our channel. So for today's vlog, gagawa po tayo ng Choco Jelly. Ingredients po, kailangan natin syempre ng Choco Powder. So pwede po siyang Milo, Ovaltine, or any other chocolate powder. So yung ginamit ko po dito is yung Nesquik po. Next na kailangan is gelatin. Of course, kailangan din natin ng water, sugar, at saka coffee powder. So, unang step po, dissolve po natin ang ating gelatin sa kumukulong tubig. Sunod natin ilagay ang ating sugar. After that po, ang ating choco powder. And lastly, ang ating coffee. So, haluin lang po natin siya ng maayos hanggang sa ito'y maluto. After po itong maluto, pwede na natin siyang ilagay sa malinis na container at hayaang lumamig. Habang hinihintay natin ang ating choco powder na lumamig, lutuin naman natin ang ating sago. Ganun din po sa tumukulong tubig, lagay natin ang ating sago. Haluin ng mabuti. Maluluto ito within 8 to 15 minutes po. After maluto ng ating sago, pwede na natin siyang ilagay sa container. Habang hinihintay natin na lumamig o tumigas ang ating choco jelly, gawin na natin ang ating chocolate mixture. So sa paggawa ng ating chocolate mixture, kailangan din natin ng syempre choco powder po, cream, and then condense. Sa malinis na lagayan, paghalo-haluin ang choco powder, condense at cream po. Haluin ng mabuti hanggang sa ma-dissolve ang ating choco powder. Pag malamig na ang ating choco jelly, pwede na natin itong hiwain sa maliliit. After po nun, ihalo natin ang ating choco jelly sa ating choco mixture. Sunod rin natin ng sago. Haluin po ng buti. So para mas masarap po, pwede natin siyang i-chill ng 1 to 2 hours. And then, pwede na natin siyang i-serve. Perfect po for merienda to. Lalong-lalo na sa mga kids na mahilig sa matatamis. Kung nagustuhan niyo po ang ating video for today, huwag niyo pong kalimutang i-like at i-share ang ating videos and subscribe for more uploads po. Yun lamang po. Salamat!